Bagyo, baha, landslide, lindol. Ang ilan sa mga dinadaan ng kalamidad taon-taon sa bansa. Ngunit gaano ba kahanda ang Pilipinas pagdating sa The Big One? Pero sino nga ba ang dapat unang kumilos para sa kaligtasan tuwing may kalamidad? Ang pamahalaan lang ba o ang mismong mga mamamayan? Ito ang tanong na bibigyang linaw sa Thinking Out Loud with Rafi Alunan, with the one and only Rafi Alunan. Kasama ang CEO ng Climate Change Commission na si Miss Vernice Victorio. Makinig na sa DZRH Radio. Manood na sa DZRH News Television, DZRH News Television Facebook and YouTube live channel at www.dzrhnews.com. Thinking Out Loud with Rafi Alunan. Magandang umaga sa inyo. Welcome to Thinking Out Loud with Rafi Alunan. Ang ating panauhin today is Miss Vernice Victorio, and she was once a commissioner of the Climate Change Commission, and she is now the President and CEO of Natural Resources Corporation under the DNR. Welcome to the show. Thank you so much, Rafi. Thank you. Okay, umpisa natin yung ating talakayan ngayon. I will ask the question that most people ask out there in the street. Nasaan na ba tayo sa disaster risk reduction with respect to extreme weather? Taon-taon, dinadaanan tayo ng bagyo, mga baha, mga landslides, pati earthquake. Yes. At taon-taon, naririnig natin sa gobyerno, meron tayong disaster risk reduction plan, disaster rescue recovery plan, mga ganon. Nasaan na tayo sa planning at saka sa implementasyon? Tingin ko, meron na tayong progress, pero kulang pa ito. Kami naman sa Climate Change Commission, ang ginagawa namin ay tumutulong kami kung ano nga ba ang mangyayari sa isang lugar. Kasi iba-iba po ito eh. Depende rin yun sa geography. Yes. You have to look at the different, kaya sinasabi nga namin parang multi-hazard. We have to look at both flooding, landslides. Ito yung geohazard map na sinasabi nyo. The geohazard. So, kailangan po namin yan imapa. Tapos, ito pong information na to ay binibigay po namin sa mga LGUs para po sila ay makaplano kung paano nila aayusin po yung kanilang city. Kasi paminsan nga, meron kaming naririnig na meron mga evacuation centers ay linalagay sa mga lugar na bigla na lang, doon pala mababaha o doon pala magkakaroon ng storm surge. So, tuloy, parang it defeats the purpose, di ba? Yung mga tao nag-evacuate doon para maligtas sila sa disaster, pero doon pa sila nagkaroon ng problema. Itong mga geohazard map na pinag-uusapan natin, ito ay tungkol sa kung saan dadaan yung, halimbawa, yung bagyo or yung lugar that are usually flooded. Yung mga lugar na pag tinamaan ng lindol ay will liquefy yung mga ito mga lupain na malapit sa mga lakes at rivers, no? At usually they turn to water or mud, no? At saka areas that are prone to probably fire, no? So in the mapping in these particular maps, ito ba ay tinutulak sa baba sa local government units? At the local government units in turn should be informing their constituents about it. Tama ba yun? Actually, ang nangyari doon ay meron kaming mga general maps already pero hindi po covered yung buong Pilipinas. I think we have a majority. Pero paminsan kailangan po namin ng mas detalyadong mapa. So ito naman ay iba na sponsor po ng mga iba't ibang ahensya. Yung meron po tayong tulong sa labas. So binigyan po namin yung mga ibang towns ng ganitong mapa. Pero kulang pa po. I think madaming ang humingi sa amin ng mga LGUs. Dito sa commission ay pwede namin sila tulungan na gumawa ng mapa ng ito. Okay, yung Climate Change Commission ay parte ba or bahagi lamang ng NDRRMC? Kami po ay kami po ay isang separate agency po. We are under the Office of the President. Tapos yung Presidente po yung aming chairman. Okay. Tapos 3 po kaming commissioners. So, anong trabaho ng commissioner?
Kasi ang commissioner po, siya yung parang, so policy formulation, parang policy, hindi po kami nakaka-implement po ng projects kasi ano lang po kami, parang iniisip lang po, parang linalagyan namin paano lagay ang climate change sa bawat policy. Advisor kayo ng policy sa presidente. Sa presidente at sa iba't ibang ahensya. At kung nagustuhan niya yung polisidad, di mag-i-issue siya ng policy statement, ganon. Meron po kami mga resolutions po. So, so that they can, he will sign that and it can be an executive order. And it's either an executive order is issued or you go to Congress and enact a law. Yes. Okay. What were, during your term, what executive orders and laws were enacted? Unfortunately, during my term, meron po pa-end po yung administration po ni President Aquino kasi we had a fixed term. I see. Tapos, pa-start lang po si President Duterte at the time. Pero I think one of the biggest accomplishments we had during our term was yung pag-ratify po ni Presidente ng Paris Agreement. Kasi yung pagpasok po ni President tungkol anong agreement mo? Ng Paris Agreement. Paris Agreement, Yun po yung parang naging controversial for a while naging controversial po siya yung pagpasok niya. Ito yung climate change agreement sa Paris. Yes, it's that worldwide international agreement. Siya lang po yung isa sa, actually, that's currently, yun po yung pinakamalaking pag-asa po natin pagdating sa pag-a-address po ng climate change. Ito nga paulit-ulit na sinasabi ni Presidente, di ba, na hindi naman tayong rason na nagkaroon ng climate change. Totoo man yun. I mean, konti lang We are victims. We are victims of climate change. Kasi yung climate change nito is due to greenhouse gas emissions. So yun yung parang yung lumalabas. Hindi po siya parang, this different from air pollution. Hindi po siya air pollution. So ito po ay carbon dioxide, methane, nitrous oxide. At ito po ay nanggagaling mostly from oil, coal, mga energy sources. Well, basically from industrial countries and also from agricultural countries. Agriculture, malaki rin po. Kung methane ang pinag-uusapan. Yun nga yung hindi nalalaman ng mga tao kasi mga 30% o 1/3 ng ating emissions ay galing rin po sa, yun nga po, sa livestock. Ito pa yung mga utot, kung sasabihin niyo po, at yung mga burps, ano bang burps sa Tagalog? Pero hininga ng mga ng mga cows. Pero ito yung mga malalaking hayop. So itong mga beef, lamb, kalabaw, mga ganon. So yun yung isang rason. Pero pati yung kanilang dumi. Actually, kasi ano yun, pero yung dumi naman nila, that's because of the fertilizer. So that's something else. Pero it's the methane, yun po lumalabas sa parang sa gas mismo. Yung natural gas emissions. Yun natural gas. Ang isa pang hindi natin nalalaman ay yung kanin, rice. Actually also emits, parang mga 10%, 12% po siya dito. Kasi po nakababad siya. So pag nakababad ang rice, pag tinatanim natin, nag-emit po rin siya ng methane. Yung bigas o yung palay? Yung palay, sorry. The rice cultivation mismo. When it's flooded, yung rice fields niya ay kapag nasa rice field pa? Yes. I see. Then siya nagkakaroon ng methane din siya. Because of it's part of the process. It's anaerobic. Pag wala siyang... When it degrades. Nagde-degrade po siya. Pero pag for example, it's exposed, kunyari sa Banawi rice terraces, mas less yung kanyang... kasi pag natural less yung emissions, hindi po siya. Pag mga irrigated, nakababad siyang matagal, mas matagal. Kapag may fertilizer? Fertilizer isa pa. Kasi yung N naman po yun. So it becomes nitrous oxide. Okay. So yun yung hinahanap. Yun naman iba pong source po ng emissions. Alright. So now, ang naririnig ko yung sinasabi mo that yes. may policy direction ang gobyerno, may mga plano na ginagawa to mitigate disaster. Ano yung mga plano to mitigate disaster na alam natin ngayon? Yung mga mitigation of disasters? Well, right now kasi I'll be honest with you, yung best person dyan sa mitigation of disasters and disaster response, trabaho po yun ng NDRMC. Kami po ay member lang po Sino ang namumuno sa NDRMC? Ang chair po natin doon is si Secretary Lorenzana, sa DND, Defense Secretary po. Okay, ganun pa rin. Yes. Kasi during my time, it was also the Secretary of National Defense. Yes. At saka yung Vice Chair was the Secretary of DILG. Yes. Pero sa ngayon,
tatlo yata ang vice chair. DILG, DSWD at saka Department of Health. Something like that. I-check ko, pero parang last time po talaga si Secretary Lorenzana. Yes. Okay. Ang climate change very controversial ang climate change kasi halimbawa ang Amerika, si President Trump hindi naniniwala na may problema tayo sa climate change. But the rest of the world thinks so. Saan nagkakaproblema sa interpretation ng data? Meron akong madami pang hindi po kayo yung una na nagsabi sa akin na totoo ba yung climate change. Ang nakikita ko lang, ang gusto ko lang i-share, sinasabi nila sa akin na, alam mo, matagal na umiinit at lumalamig ang panahon. Part of the cycle lang to ng mundo. Pero ang gusto ko lang rin ipahiwatig na, so yung Earth natin, mga siguro 4.5 billion years old siya. Pero yung human beings tayo, tawag nila Homo sapiens, yung siguro mga 200,000 years lang tayo. We've been in this world for only 200,000 years. Kung mapapansin po ninyo, at least sasabihin ko nga sa kanila na habang po yung panahon na tayo ang mga tao ay nandito sa mundo, yung init ng mundo ay umiikot lang within 1 degree Celsius. Hindi po siya lumalampas. Ngayon, ang napansin natin na since 1850, yun yung start ng Industrial Revolution na talaga doon nagkaroon ng steam engine, nagbo-burn na tayo ng energy, umakyat na tayo ng parang 1 degree Celsius above. Parang sabi nila, 1 degree Celsius above pre-industrial levels. Okay, yung sinasabi yata ng mga scientists, if temperatures rise by 3 or 4 degrees, yes, climate change will become irreversible. Tama po yan? Actually, hindi nga 3 or 4, 2 degrees. 2 degrees lang? 2 degrees Celsius. Yun nga po yung silinagay na goal ng Paris Agreement na we will try to limit beyond by 2 degrees. Pero ang sabi ng siyensya ngayon, parang by 2035, aabot na tayo ng 2 degrees Celsius. Tayo nga, in-advocate natin ang 1.5 degrees. Pero by mga 2020, aabutin na natin yun kasi 1.2 na tayo eh. Okay, meron akong natuklasan sa mga monogram, sa mga studies na ginawa tungkol sa impact ng climate change sa Pilipinas. Yes. I read this as early as the first few years of the new century, mga 2001, 2002. Marami doon mga articles na makukuha mo sa Ateneo Observatory. Okay. Ang rising sea levels is the biggest problem of the Philippines. Rising sea levels dahil sa ice melts. No? At may mga projections that in 30 years time, 40 years time, 50 years time, yung landmass ng Pilipinas ay liliit dahil sa yung mga coastal communities kakainin ng tubig, no? Ng rising sea levels. In fact, meron din akong nabasa just recently that in terms of rising sea levels, the Philippines is number 3 most impacted or projected to be most impacted, no? Since you were in the Climate Change Commission and looking at new fresh policies to mitigate disaster risk. Pinag-usapan ba ninyo yung land use plan, land use policy, urban planning, the relocation of human settlements, particularly yung mga coastal towns that will most likely be affected? Saan ba sila ililipat? Kasi slow-moving crisis ito, which gives us time to really project and forecast, and anticipate. But do you feel that there is that sense of anticipation? And is there a growing awareness na kailangan na tayo maghanda ngayon so that we don't get caught with our pants down later on? Meron naman po, marami naman po kaming kinakausap ng mga LGUs. Binibigyan po namin sila ng impormasyon na ito. Ngayon, kung talagang, honestly, gusto ko mas rapid yung action nila. Pero siguro hindi ganun pa
kabilis. So yun yung... Siguro part of the problem is every 3 years may napapalitan yung liderato. Napapalitan, and this is a long-term problem. And this is a long-term problem. Hindi naman kaagad makikita ang effects ng kanilang mga desisyon ngayon kung aayusin nila against climate change. Ang disasters po, madali, yung typhoon, yun talaga nararamdaman ng mga tao. Pero syempre may probability pa yun kung darating ba talaga yung typhoon. Correct. Kasi itong sinasabing rising sea levels, it is a slow developing crisis. Yeah. By the time it really hits us, it will probably be 20 years down the road, no? O mga 2100, mga 1 meter, 2 meters. So, hindi pa minsan ang konti hindi natin nararamdaman kaagad. Correct. Okay, so that's one. The other is yung preparations for the big earthquake, ano? Kasi ang pinag-usapan natin dito is disaster risk reduction. Okay. In previous earthquake studies, like in Japan, no, in the United States, big earthquakes usually destroy vital infrastructure. Yes. No, yung water lines are destroyed beneath, depriving people of water, depriving fire trucks of water to kill fire that may arise from the earthquake, and so on and so forth. We have read a lot of news reports that MMDA has been working. They've been burning the midnight candle, no, to get ready. But just like the Climate Change Commission, ang implementation is at the local government level, no? So, sa analysis ninyo, when you were sa Climate Change Commission at saka sa NDRRMC, yes, nakita ba ninyo na yung mga local government units were working cohesively? They were addressing this in a timely manner. Yung mga mitigating measures that were pointed out by NDRRMC, etc. Pag NDRRMC disaster response, napapansin ko naman na parang, siyempre mga buhay yan eh. So, at mga crops, di ba? Yung kanilang, so kabuhayan rin yung nawawala. So, napapansin ko mabilis. Ang mga long term, tingin ko ako, personally, sasabihin ko lang kung ano yung personally feeling ko. Tingin ko pwedeng mas mabilis, or tatanungin rin nila. Actually, the bigger issue siguro sasabihin namin is, ako like yung tubig, pagkain, yun talaga yun yung parang mas kailangan namin maayos. Hanggang ngayon rin naman kasi, Rafi, we're still trying to, hindi pa rin ganun kakompleto ang aming information sa climate change. Yung mga aming science ay wala pa kaming parang mga global pa yung aming data, kulang pa kami ng locals. Who's supposed to provide you the data? We're coordinating with, DOST is helping, pero mga iba't ibang scientific institutions nandun. Pero mga medyo pockets pa lang po siya ng information. So we're still, alam namin na generally may climate change, mangyayari ito. Pero hindi pa ganun kaklaro kung paano namin siya ay pwedeng ma-address. Kaya nga, that's why actually for me, I prefer like my current post at yung aking ginagawa ngayon kasi mas diretso. Naghahanap na ako ng ano bang pwedeng kabuhayan ng mga tao sa ground. Yun yung, kasi alam ko darating na yung climate change eh. Sinasabi na sa akin ng mga mangingisda at kulang na ang kanilang nakukuha from the sea. So hindi ko na kailangan i-scientific study ito at ganun kalalim na pag-aaral. Alam ko na ay kulang. At alam na sinabi na sa akin ng siyensya ay pagdating ng 2 degrees Celsius ay mamamatay na halos ang mga coral reefs natin. So mga ilan years na lang po yun. So, yan ang breeding ground ng ating mga isda. So mga 20 years na yun. So parang hindi ko na kailangan masyadong pag-aralan. Ang iniisip na lang natin is kasi nakikita mo na. Alam na natin. May problema. Hindi na kailangan masyadong maintindihan ng sobra-sobra. Pero kailangan na sila bigyan ng ibang klaseng kabuhayan. Kaya isa sa mga ginagawa na nga namin na kinausap ko yung mga dati, parang anong pwedeng ma-inland
inland fishing na pwede natin gawin. Kasi food, parang in mga... Pag sinabi nating inland fishing, you mean aquaculture? Mga farm, yeah, aquaculture. Okay. So, farming. Fish farming, we have to look at that. Tinitingnan din namin talaga ano yung mga pwedeng yung mga crops. So, it's even the agriculture, how they get more yield. So, without knowing too much about the problem, I think that it's important we already start acting. Okay, that's very important what you talked about kasi that's part of human ecological security. Specifically, we're talking food security. Food security. We'll talk about that some more after the break. Okay. Reklamong totoong pinakikinggan. Reklamong talagang pinag-uusapan. Reklamong talagang tinututukan. Pinakikinggan, pinag-uusapan, tinututukan. Sama-sama, sabay-sabay at tuloy-tuloy nating tutukan si Greco sa programa Ireklamo kay Greco. Kasama si Greco. Greco Belgica. Linggo, 2:00 ng hapon. Sabayang matututukan sa DZRH News Television, DZRH Radio, DZRH News Television Facebook at YouTube live channel at dzrhnews.com. Ireklamo kay Greco. Feeling mo ba out ka sa mga kwentuhan? Feeling mo ba left out ka sa topic? Baka di mo alam ang trending. Baka di mo pa napanood ang viral. Tuwing Sabado, 6 p.m., di ka ma-OP sa kwentuhan sa social media. Pagsasamahin ko ang mga video na viral, video na trending. Kasama niyo ako, Victor de Guzman. Ulit, Sabado, magkita-kita tayo, 6 p.m. Live sa TV, DZRH News Television at live sa social media, Facebook at YouTube sa DZRH News Television. TNVS Trending and Viral Show. Sabado, 6 p.m. sa DZRH News Television. Okay, we're back to Thinking Out Loud with Rafi Alunan, and still with us is Vernice Victorio. Vernice, we were talking earlier before the break tungkol sa human security, specifically job security at saka food security. Kasi in the past, the big disasters, earthquake, like the Baguio earthquake, Yolanda, Sendong, and other major disasters, thousands of lives were lost. Hundreds of thousands were displaced. Many were impacted. Their incomes were lost. Farms were wiped out. Same with businesses, commercial establishments, industrial companies, etc. And to a large extent, a lot of people suffered trauma. And in medical circles, it's known as post-traumatic stress disorder. Ang tanong dyan is, what is being done by both the national and local governments to address this? Kasi para bang ang nakikita ng tao or narinig ng tao or nababasa lagi is, okay, itong gagawin natin after the fact na. Pero wala silang nakikita na yung pro-action ba? In anticipation of what might happen at anong kailangan gawin beforehand para mabawasan yung impact ng disaster. Ganon din ba ang nakikita mo? Yes, tingin ko meron. Through their reactive, pero nakikita ko naman, I'll be honest naman, I see pockets of light na pag sinasabi ko. Okay. Rafi, no? There will always be pockets of light. Kasi marami naman din mga agencies they are thinking of food security. Yes.
true that Department of Agriculture is looking at that. So, pero yet, siguro hindi pa, tingin ko siguro ang hinahanap mo yung grand plan, no? Or yung that integration of that, maybe hindi mag-grand plan, pero it's not, meron po kaming cabinet cluster, pero hindi pa talaga yung full, that pathway kung kasi paano natin aabutin yung climate resiliency. Kung ako yung farmer, oo. Ang tanong ko dyan boss, every year naman tinatamaan ako, pero hanggang ngayon wala pa akong crop insurance. No? Yung mga PTSD, yung tinamaan ng may trauma. Yeah. Boss, I cannot function very well, pero wala naman akong mapuntahan. Nobody's taking care of me. Medically, I'm a medical problem. Yeah. No? At saka, pag dumadami yung mga tao na may PTSD, may impact yan sa productivity ng ekonomiya sa ekonomiya. At saka, at some point, may epekto din yan sa GDP. And for that matter, people who are badly affected can become a danger to themselves and also to their communities. No? So, tinatanong ko ito kasi ito yung mga naririnig ko sa kalye. Boss, matagal na natin pinag-usapan yung mga yan, pero wala kami nakikita liwanag Pwede ko ba na lang ibalik sa totoo, tingin ko ganito na lang. Meron kaming hindi pa ganun ka maayos tingin ko ang aming yung sa gobyerno. Pero marami rin ginagawa na, pero tingin ko kulang pa. Pero ang pwede ko rin ba ibalik to sa mga tao? Kung pwede sila rin ay tumulong sa amin. Okay. Kasi magandang punto yan. Oo, kasi medyo totoo yung pakiramdam ko at nandito po ako sa gobyerno. Dati wala po ako sa gobyerno. So sabi ko, sige, punta ko ako sa gobyerno, tumulong. Pero nakita po hindi po ganun kabilis at kadali na magpatakbo ng gobyerno. Lalo na ang dami-daming mga problema din namin na inaayos. Okay. Minsan, pagpunta ako ng local government, palaging sinasabi, syempre, livelihood. Yun naman palagi, trabaho. So, kailangan po namin i-connect. Yung climate change, dahil medyo malayo pa, minsan nakakalimutan. At dahil hindi mo naman alam kung kailan darating ang bagyo, syempre, hindi mo naman, di ba, kung meron kang immediate need, yun talagang lalagyan mo bibigyan mo ng pansin. Pero maganda yung tanong mo kaya yung binanggit mo, ano bang ginagawa ng tao mismo? Halimbawa, yung mga nandyan sa mga dangerous areas na halimbawa sa geohazard map, nandyan yung kanilang mga bahay sa mga areas that are considered dangerous, no? Yes. Or hazardous. Ano ginagawa nila? Pinupuntahan ba nila yung kanilang pamalaang lokal para magtanong, "Oy, saan nyo kami ililipat? Kung ililipat nyo kami doon, paano naman yung trabaho namin? Paano yung aming mga anak, yung paaralan, yung kanilang edukasyon, no? Paano naman yung transportation, etc., etc. Siguro kulang. Yan ang sinasabi mo siguro. Yan ang ibig mo sabihin. Baka kulang yung pressure coming sa taong bayan, sa kanilang mga pamalaang lokal. Tingin ko, kasi po, ang naririnig rin naman ng mga tao, kung sa gobyerno, di ba, trabaho. So, paminsan, yun naman ang daing, yun yung palaging sinasabi ng mga tao, so yun rin naririnig ng opisyal. Kung next time, sana makita natin kung talagang tunay, at ito yung tingin kong iniisip ko rin bilang sa komisyon, parang kung tunay talaga na nararamdaman ng mga tao ang climate change, ay dapat iisipin nila kung meron silang iboboto sa next elections, tinatanong ba nila anong platform nito pagdating sa environment at climate change. Pero ngayon parang hindi yun yata na sa ating criteria pag pumipili tayo kung sinong ating i-elect para the next. Merong saying na if you want to avoid problems or you want to prevent problems from happening again and again to you, you have to help yourself. Like, for example, sa Ondoy, di ba, Metro Manila was flooded because of Ondoy. Yes. In just one day, bumuhos yung ulan at binaha yung Marikina, Pasig, Cainta, etc. At this was traced to the fact that
the surrounding areas were denuded. No? So, walang mga watersheds, wala na. The forest, wala na. So, the water just came tumbling down, ano? But did anybody plant trees to make sure that future ondoys don't take place? Or rather, future floodings don't take place? Or flooding sa roads. Yung sanitation, yung mga culverts natin, yung garbage na tinatapon, no, that clog up all of these drainage pipes, no? Wala nang mapuntahan ang tubig. Hindi nag-iisip yung tao. Hindi nag-iisip yung tao. At makikita mo sa mga estero, sa mga diyan sa Pasig, ang daming basura, nakakalat. No? Yun yung parang tingin ko lang din, siguro ito na lang mensahe ko rin, na it's that tayo ang magiging biktima ng climate change. Graphic, kung pwede ko lang siguro, I'll go back sometimes to the very basic. Pag tinatanong nga ako, hindi kasi nararamdaman ng mga tao bakit nga ba importante ito. Dati kanina sinasabi ko na ang pag-iinit ng mundo, sinabi natin, is about 1 degree Celsius above pre-industrial levels. Parang paminsan, masyado pong technical eh. Parang liit-liit po ng 1 degree Celsius. Malaki ba yun? Maliit ba yun? Pero pag isipin po ninyo, ang 1 to 1.5, tayo po, kung nagkalagnat, di ba ang ating normal body temperature, mga 37.5. Pag nagkalagnat tayo, 38.5. 1 degree Celsius lang po yun. So parang isipin nyo na lang po na linalagnat na po ang ating mundo. So pag linalagnat po siya, at ang sinasabi po nila na pagdating po ng mga 20 years from now, aakyat pa tayo to 2 degrees Celsius. Yun na po yung high fever, di ba? Pag 39.5, dinadala na natin yung ating mga anak sa hospital. So yun yung parang 39.5. Tapos, pagdating po ng end ng century, we will increase about 4 to 5 degrees Celsius. Anong impact niyan sa lupa? Ang 20... Iba-iba po siya. Depende po yun sa Lugar. Depende yun sa lugar, pero when I say, ang mangyayari dito, like food, water, kunyari, by mga 20, parang by about 2 degrees Celsius, mga 40 to 50% less water na tayo dito Bernice, sa mundo. meron akong nabasa na pag ganun ang temperature, there will be severe droughts in Mindanao. There will be droughts. Yeah. Mag-jump ako, parang mamaya, pag-uusapan ko, takot din ako, more than the droughts and the food security that will cause, di ba they were saying that this is one of the biggest global threats that will also cause a lot of strife and war. Yun po yung nangyayari pa sa droughts. Yung pag naubos yung tubig, pag kinulang tayo sa tubig, no? Yung drought, no? Pero that will, yung devastating effects of extreme weather. Yes. Extreme weather kasi is not just typhoons, eh. Yeah. It's also drought, eh. No? Mindanao, ang nabasa ko, will be impacted by hot, dry weather. But other parts of the country, buhos naman ang ulan. No? Flooding naman ang problema. Iba-iba po, yes. Iba-ibang impact. So, that is what I mean. Tapos, yung coastal areas will be flooded, no? So, that is what we mean by forward-looking planning, no? Hindi yung reactive planning after the fact. Yeah, at gusto ko rin sana sabihin ng mga tao, more than the disasters, kung gusto nyo talagang forward-looking, at ito yung isang mga ina-advocate ko po. Kasi madaming iniisip ng mga tao ay hindi po tayo ang rason ng bakit nagkaroon ng climate change. Pero tayo po lahat ay may contribution po sa climate change. Kasi palaging iniisip nila parang tayo lang, we're just recipients of disaster. Paano tayo nagko-contribute? Yun nga po, hindi nila. So, unang-una, kasi sinasabi po natin na lahat, ang climate change ay caused by energy. Pero pag-isipin niyo po, lahat po ng ginagamit, aside from electricity po, ginagamit natin electricity, aircon, pag nakisakay tayo sa bus o sa tricycle, mas okay yung MRT or LRT kasi parang siksikan. Electric yun. Mga electricity pa rin yun. Pero at least, ang public transportation, at least sa mga ating manunood, marami nagpa-public transportation. Yes. Ang private vehicles, yun yung talagang
malakas din sa ang sinasabi mo yung emissions. Yung emissions. Ng kasi ano po diesel yun emissions, gasoline. Gasoline. Oo. Yun po kasi oil doon nagkakaroon ng nagkaroon rin yun ng emissions. Pero paminsan ang inisip lang natin ang yung mga yung binubuga ng mga tambucho. doon nagkakaroon. Actually mga 1/4 po ang emissions galing lang sa transportasyon. Kaya nakakayanayang kung meron... Malaki yun, 25%. Malaki po yun. So halos kasing laki niya rin po ng electricity kasi palagi inisip natin ang energy is usually made out of power or transport. Yes. Either they power our buildings or they power pagdating ng mga industriya, Yes. 'di ba, pagdating sa mga... Pero dito, transportation din, malaki po yun. So yun yung hindi natin palaging naiisip. Okay. Ano yung ating kontribusyon? Ang pagkain. Yung ordinaryong tao, anong contribution niya? Transportasyon. Electricity, konti. Pag aircon, yun yung malaki. 'Di ba? So, yun yung... Pero yung transportasyon, pag konti. ano yan, mass transportation is basically the solution, di ba, to the problem. Or Pero, pag mag-bicycle o mag-mass transportation, kung pwede kayo maglakad. Alam mo dito, kasi lang hirap. It's a systemic problem. 'Di ba? Hindi tayo masyadong naglalakad. Pati kahit 'di ba, magta-tricycle, kahit pa konti-konti kasi mainit, hindi wala tayong sidewalk. So meron rin tayong problema, hindi ganoon ka-secure kahit konti magta-tricycle tayo, hindi tayo mahilig planning maglakad. natin kulang. Hindi tayo mahilig maglakad eh. Kung sa abroad, kahit Sasabihin naman ng taong bayan, pwede naman akong maglakad pero wala naman akong sidewalk. wala nga sidewalk. Kinakain yung sidewalk ng mga nakaparadang jeep. Yun na nga. O yung mga vendors, no? Paano yan? Kakausapin natin yung iba yun. LGU na naman. Balik tayo sa LGU, di ba? Okay. Okay, favorite sa mga LGU. Kausapin nyo nga yung inyong mga mayor. Tama. Vice mayor dyan, mga Whether we konsehal. like it or not, babalik yan sa LGU. Totoo. Pero at the same time, tingin ko rin na baka nga yung mga mayors natin makikinig sa atin pag sabihin nyo talaga seryoso kayo dito. At kayo, sana manggaling rin sa mga tao na We are an agricultural country. Yes. Pero halos wala naman tayong livestock eh. Wala so, nga. does our agriculture contribute to climate change For or us, hindi it's gaano? 1/3. Sinabi mo kanina rice, ano? Rice. Actually, rice ang pinakamalaki natin. At mga fertilizer. So, hindi kasing laki. So, rice, fertilizer, livestock. So, kung maalala ko yung kasi ginagawa ko dati, mga 10-15% sa rice. Okay. Tapos mga split mo yung iba sa livestock at saka sa fertilizer. Okay. Fertilizer use. Tapos yung mga urine ng mga, basta may nitrogen, doon nagkakaroon ng nitrous oxide. So you're talking about 1/3. 1/3. Plus transportation na 1/4. Yes. So medyo 33% plus 25, you're talking of mga 58 to 60% na. I have mga siguro 50% sa energy. So power transport yan. Ayun. Tapos 30% sa agriculture. Okay. Tapos yung natirang 20% sa ano po yun? Sa industry at saka sa waste. Industrial processes. Kunyari gagawa tayo ng semento, concrete that has yung mga mixing po yun ng chemicals, nagkakaroon po ng emissions. Tapos waste din po. So, ang sanitary landfill, nagkakaroon ng methane. So, tataas yan with our build. Yes, actually. So, what can the government do to mitigate that? Pwede pong gumamit sila ng cement that has less clinker content. So, meron yun sa content. Pwede natin, meron parang technology on how we can lessen the emissions from that. Okay, well, it's it's really a very overwhelming problem kasi halimbawa sa energy, nandiyan naman yung mga renewable energy sources natin, basically solar and wind, Yes. And then there's the wave of the future is wave energy. But somehow yung ating energy plans moving forward hanggang 2030 is all coal-based or mainly coal-based. No? Yes. So, we're locked in. Parang we're locked in. Yun nga yung parang concern ng mga tao ngayon, na madami po tayong coal plants. Mura po siya ngayon, pero baka hindi po siya mura later on. We may not be contributing to the overall deterioration of climate change sa mundo, but we will probably be contributing to air pollution
and rising health costs. Health costs. So, tatamaan pa rin ang human security dyan. True. So, yun yung issue sa coal pa rin. Pero ngayon, kasi parang mas mura siya, so, yun yung ating prioritize. Bernice, I'd like to shift to a more, shall we say, hopeful topic. Okay. Something that will probably make you smile. I hope so. Okay, let's talk about your current job, okay. which has to do with you're the CEO of the Natural Resources Corporation, and you were talking to me earlier about investments in areas where you can contribute to the improvement of the ecology, and one specific area is tourism development. True. At yung tinitingnan mo is agri-tourism at saka eco-tourism. Paano makakabuti yan sa climate change? Kasi ang alam ko, ang pinaka-apektado ng climate change ang ating magsasaka, mangingisda, ang ating mga indigenous people. So, ito yung naghahanap na po kami ng source of livelihood po nila na mas sustainable. So, ito po yung parang mas konkretong sagot namin. Pero ang maganda po sa aming, kasi yung Natural Resources Development Corporation, yun po yung corporate arm ng DNR. So kami po yung pwede pong mag-business para sa DNR. Ang DNR po, ang dami niyang, kasi parang 50% po ng public land, ay 50% po ng ating land area ng Pilipinas ay public land po. So nandun po ang nangangasiwa po noon ay yung DNR. So how many percent of that is squatted on? Marami na rin po. So may forest land po siya. So 15 million hectares po yun. Pero still, ang laki-laki po ng area na yun. At nandun po nakatira yung madami nating mga katutubo. So ito po yung iniisip po namin na kailangan pong i-develop. Kasi madami po tayong mga resources na pero hindi ang kalaban po mo dyan, mining? Actually, meron po kaming mining sa NRDC po. Meron, kasama rin po ang mining. Isa sa mga businesses namin ang mining. But hindi ba makakasira yan sa ating kalikasan? That's a very controversial topic. So, meron pong, I think it's the way the mining is being operated right now. And there has to be really, yun yung kailangan namin isipin, ano nga ba talaga ang tamang balance? Totoo, paminsan kailangan natin ng mining, pero paminsan ang pagpapatakbo ay nagkakaproblema. Pero nagkakaproblema talaga sila. I think the major problem comes from open pit mining. Yes, a lot but there are many other methods of mining that will not destroy the ecology. We've seen those sites na meron okay naman po siya at yung diretso yung mga communities na talagang naman sila parang umunsad sila. They were able to progress also. But the beauty about your idea is that tourism growth and development, if based on agri and ecotourism. And ecotourism, these are big businesses in Italy, in Spain, in France, and tourism can be the leading economic driver of the country. Yun yung nakikita mo natin. It's an industry as a whole that we can develop all together. And one of the best things we really have to offer is our ecology. I mean, our natural beauty, yun lang naman talagang ating panlaban din. Of course, we have our culture, di ba? But a lot of people want to go because we're unique, we're tropical, we're different, all the Europeans. So are you developing a close partnership with DOT? Well, that's something yes. And Department of Agriculture. Agriculture, that's something, yes, we are working on that. It's been 3 months into my job. Yeah. But we are first building our current tourism areas. But yes, that's really in the pipeline. Where are these areas? Well, now kasi we have in Palawan, actually we're running there the crocodile farm. It used to be one of the best tourist spots. Nako, you'll smile. Sabi daw yung crocodile farm, pinakamalaki nandito sa Metro Manila daw. That's the smile. Sa dalawang lugar daw. Yun, madami kami mga buhaya doon. Pero yun po, that's one, tingin ko maganda po yun. Meron po kaming 1,200 crocodiles. Ang dami po yun. So, even that... Kasing laki ni Lolong.
Hindi pa. Kaso lang, yun nga yung kailangan na namin. Ayusin nga namin yung kanilang mga lugar kung saan sila nagsistay dahil medyo nagsisikipan na sila. So, baka kulang ba sila ng pagkain? Baka pwede pinapakain nga namin kaya nagkakaroon. Maraming raw material din dito sa Metro Manila. Yung mga hindi nagbe-behave, pwede rin. Yung pwede na lang namin dalhin sa Palawan. Pati mga drug syndicates, pwede natin dalhin doon. Narinig ko nga na paminsan pag tatanungin ko yung aming director, baka naging desperate na siya. So, yun po. So, we have all of those. But I realize that there are also, marami rin pong mga ibang lugar sa DNR na rinarun po ng DNR. At sana inaayos po namin yung partnership namin with DNR na pwede po namin sila ma-run din yung mga itong tourism sites. Okay. You know, when I traveled to Italy 3 years ago, yes, I stayed in a farm because I was attracted to agri-tourism. Ang ganda ng farm na yon kasi it was a vineyard. They had a vineyard. Tapos meron silang and they also had olive oil, no? Yes. An olive oil factory na binisita namin. Ang ganda it was very well maintained. The family was the one running it. It was highly mechanized. Yeah. Pero yung overall, yung landscape, very beautiful. So, yung aking mga apo, nagustuhan talaga nila yung lugar na yun. Ayaw nila umalis. After 5 days, ayaw nila umalis. Talaga? Nagustuhan talaga nila. So, and we have a lot of those places here in this country. Kung ma-develop lang natin ng mabuti through public-private partnerships. Yeah. Kasi we have large farm areas, mabigyan lang sila ng guidance at saka support. They can convert their farms into destinations for agritourism. Ay, tingin ko madaming potential itong country na to. Kailangan lang din natin tulong-tulungan talaga at how to, there's so much. Because there's no reason for us to suffer. That is clearly one direction where we can effectively reduce poverty. Because of the force multipliers of tourism, the multiplier effects of tourism development. Where you put up let's say a hotel or a bread and breakfast, no? Definitely may transportation requirements. And then yung mga cooking, the people who cook. Restaurants. The restaurants, the housekeepers. Yes. Laundry, etc. Banks. All of a sudden, all of these businesses will just sprout up. And the more you create, the more it multiplies. So you're talking about a real potential here for growth and development for the country. In a clean way, away from past practices that basically destroy the ecology and contribute to climate change. Ayun na nga yung nakita namin it's para pwede natin mabigyan sila ng kabuhayan na hindi nakasira. At makakaginhawa sila. Yes. So, yun yung tanong nga. Actually, yun yung nakita ko na nga sa Palawan, di ba? Kung sa mga nagkakaingin, naghahanap sila. Diba, naghahanap naman sila ng kabuhayan. So, kailangan natin bigyan sila ng alternative. So, ito yung hinahanap din namin na paano kailangan natin nabigyan na sila ng, alam na natin parating ang climate change So, sana i-start na namin i-develop yung ibang industries para pagdating ng panahon ay pwede na namin po sila ma-absorb. Diba? At meron rin sila makakain. Hanapan po namin siguro pumupunta na kami tungkol para sa solusyon dito sa climate change. Yes. Okay, what's important in all of this is foresight. You must anticipate and you must be able to plan accordingly so that when problems strike, you're ready for it. True. So madaming aspects in our life, tingin ko. Kailangan, sana ating mga Pinoy dapat mag-isip lang talaga at alam ko madami tayong iniisip na in the future, pero
Paminsan na mga long term, kailangan din tayong magplano, kailangan rin tayong mag-save for the rainy day. Yun nga yung issue talaga. Thank you very much, Bernice. On that note, thank you very much. Thank you. Thank you for coming and enlightening our audience on climate change and what we can do and what they can do. Salamat. Salamat din.